Ano? Baler po, sir. Ayun, apat ko, no? Baler. Dingalan dito. Muna kayo. Baler, Dingalan. Baler kayo, boss. Baler pa kayo, boss. Baler. Baler. Dingalan. Ban pa, bago na tricycle. Baler pa, baler. Dingalan, Pangasinan. Dingalan, Pangasinan. 7 o'clock. Anong oras na tayo umalis? 5. Tagal ng travel natin, as in. Kasi dapat alas 12, wala pa tayo. Alas 12. Bigyan pera ko kami. Bigyan pera ka. Nung next step natin, tricycle. Liit kasi, oh. May bawang. Grabe, ang dami yun. Putog. Anak na ba nito? Ano ito na ba yun? Okay, we're here in Dingalan, Airport. Nako. Walking by the beach. On our way to the mountain view with this. Wow!
12:30. O di ba ma'am? Success na! Ilan yan? Alam mo. Ito naman hindi ko kukunin yung buo ah. Yan lang, hindi ko kukunin yung buo. Ako? Hoy ko ikaw. Sunod daw eh. Ganda ng spine nila. Solo, tatlo tayo. Pero mo, Ma'am Lani, yan ang pinanggalingan natin, no? Kaya nga sabi ko, Layo. sabi ko nga, doon tayo galing. Yun. Doon kami galing. Kasi... Doon pa sa pagkakas. So gaganon ko yung daliri ko. Medyo gaganon pa siya. Teka, mahulog ka. Uy! Oh! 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 Kuya! Kuya! Diyan babagsak. Don't worry. Okay, one. Dapat na nakaturo dun eh. Kaya matakot sa'yo eh. Doon yung Lamaw Cave. Hashtag happy lang, no? Correct. Yun ang kuweba dito kuya. Yan kuweba din yun, di ba? Opo. Isang step na lang. So medyo may mga Okay. Baba na kami ng may view deck. Or mountain view. Natatanaw na namin ang kabiasnan. And we're here. Ma'am, bali magbabayad nga po pala tayo 60 pesos dun sa Mountain View. Kaya ate Lourdes. Pero group po na raw. Okay, group. 50 isang, Group. Group. hindi 50 per head. Bright idea. Bright idea. Ah! Namambitin. Holy mink. Yes, na-achieve namin. Yeah. Amang ka. Kahit mo natitins. Wait, isa-isa masabi. Ay, mama! Eh, hindi mo naman sinabi. Meron pa. Oh my God. Yes, malapit na. Hindi ko matanggal. Ah! Puta! Hindi sinabi ko. Magpagaan kayo, oy.